So yun guys, bago lang po ako sa YouTube and wala po akong naisipang intro. And ngayon po, maglalaro po ako ng Minecraft. Sana sumama po kayo sa akin. And subscribe nyo po ako para mapagpatuloy ko po itong mga Minecraft videos ko. And create new tayo. Yan. So, syempre, bonus chest para good start kaagad. Yan. Tapos, yun lang naman guys, yung siguro yung kailangan. Ito papangalan natin survival. Ano kaya guys? Survival series. Yan. Survival series. Yan. So yan guys, naka-cellphone lang ako ngayon. Maglalagay ito texture pack. Ito na lang. Activate. Yan. Tapos create world. Yan guys, create world tayo. Ay, ba't ko in-open yun? Nagre-record nga pala ako. Yan guys, try na lang natin to. Yan. Oh, good start. Sana magkaroon magandang world spawn. Oh, napunta tayo sa spruce. What? Ganyan na siya guys. Kasi yung gagawa ka ng guys, kunin na lang natin to. Yan, lagay natin yun dyan. Wooden. What's this jungle? What? Anong tayong jungle? What? Saan tayo dito? Oak plants. Planks. Oak wood planks. And jungle sapling. Mahilig sa jungle sapling yung spawnon ko ah. Nakakainis ah. Hindi naman ako gumagamit nito. Pagkain ganyan. Mag-double click ka. Yan. Ano isda? Kunin natin itong mga to. Lagi may mushroom. Tatalim ko nga yan doon. Alright. Good start. Kunin natin ito. Kunin natin ito. Kunin natin yan. Ang goal muna natin guys is makagawa ng bahay. Or maghanap ng village. Ewan. So mushroom is lagyan natin yan. So pwede. Paano ba to? Ano ba to pwede? Saan ba? Saan ba? Ano ba to dito? Hindi ako gumagamit spruce. Ayun, pwede na. Yan. Hindi ako gumagamit spruce. Kaya pupunta tayo dito. Ayaw ko ang spruce. Spruce is okay, but I don't like it. No offense sa mga spruce lover dyan sa Minecraft. Ang ganda na itong texture pack natin guys ah. Ano pa rin. So just mag-download ako ng shaders. Ay, oh my gosh, what did I do? So guys, ayun, may ship tayo. So guys, mag-download ako ng shaders. Maghahanap ako. Ayun, 3 na. So pwede tayo makagawa kagad ng torch. What? Quick. Tara dito. Naiito na ako sa'yo. Tara. Oy, ship, tara dito. Tatakbo. Nakuha ko na kayo ha. Yan. Start. May 2 pa dun. Pero mamaya natin kunin yan. Kailangan natin makagawa ng bahay bago magbiga. Gabi. Kailangan mag-mine muna. Pag nakagawa tayong bahay, doon tayo mag-mine. May ship na naman. Gosh, daming ship. Gumawa ako ng sword. Okay, tara na. Oops. Muntik na yan. Kala nyo kasi sa computer, mukhang naka-computer no. Pati yung mga sa items, mag-clicking ko ng items guys. Yan, ginawa ko na rin ganyan. Gusto ko talagang ganyan guys. At nyo ba? Gusto ko ganyan. Kaya lang, charot. Guys, mag-subscribe kayo. Palaki nyo itong channel ko, guys. Joke lang. Ay, subscribe. Manood lang kayo. Ay, may manok ko. Pero ayaw kong patayin. Makawa lang. Charot. Yan, tumatahimik dahil wala na akong masasabi. Thank you na lang sa mag-subscribe. I love you na lang sa'yo. Yan, sige. Kain.
Putulin niya. Sige, kunin mo lahat na makukuha natin dito. Ayan, masisira na to panigurado. Ayun na, nasira na. Pagkikisa natin tong kamay. Kailangan natin na woods. Siguro sapat na panggawa ng bahay. Naka 30 plus naman tayo. 31. Woo! Kung siniswerte nga naman ako, guys. You know? What a village! Oh, may fountain pa sila dun. Wow! Siniswerte tayo, guys. Ha? Siniswerte tayo. Swerte tayo. So, siyempre, una natin gagawin is pagnanakaw. Titira na natin tong village na to. Kanino pa ako titira, pero kung kanino ako makikitira. Hi! Try tayo. Ano mo tinatry mo ka? Okay, ano to? Itong mga yan, ano to? Brick. Emerald. Okay, wala akong pakialam yan kasi wala akong ganyan. So, kunin na natin, guys. Oh, hi, cat. Wala akong... Ito may fish. Hey, come on here. Matitim ko ba to ng isang fish? Ha? Ayaw niya ng salmon? Come on here. Tara dito, tara. Oh my gosh. Trade mo dyan? Wala. Tara dito. Ba't ayaw niya, guys? Ba't ganun? Oh. Kunin natin yan. Siguro, guys, dito muna tayo makikita kasi medyo maluwag naman itong bahay niya. So, gawa lang tayo ng crafting table. Yan. Gawa tayo ng axe natin. Wala na tayong axe. Yan. Plate. Yan. Gawa na rin tayo ng bed. So, kulang na tayo ng ano. Yan. Tapos, gawa na tayo ng bed. Yan. Ito yung bed. Ano nakatira dito? Lagyan na natin dyan. So, magkatabi na kami. Baliktad nga lang akin. Baliktad. Yan. Baliktad pala yun. Oo, syempre. Hindi ako naman makashare sa video. Joke lang, syempre. Tingnan natin ito. Oops, mali. Ba't ko binitawan? Uy, ano yun? Oops, gawin natin. Yan, gawin natin itong large chest. My gosh, bawal pa yun. Yan. Tingnan natin muna dyan mga gamit. Hindi pa natin magagamit. Mga gamit na di ka nagagamit. Ano ba yun? Yung malupitan. Ano natin ang mga yan dyan. Yan. Yan. Lagyan na kayo dyan. Oh my gosh. Ito, lagyan natin dyan. Yan. Tapos, tayo. Mangawi ulit. Hi. Daming cats dito. Bato ito ba simbahan? Oh, may brewing dun. Brewing stand. Hey, oh my gosh. Aray. Ouch. Oops. Okay, meron na pala dito mga kahoy. Kaya ko naman sila nakawan lahat. Kasi, kawa. Ay, makikitira dun na nakawan. Ninakawan ko pa. Wala akong hiyang tao, no? So, guys, pag nakagawa akong bahay, natin tapusin yung video. Simple lang gagawin kong bahay, mga pang-survival lang talaga. Yung hindi pa triangle yung bubong. Yung box lang siya, guys. Alam niyo ba yun? Yung mga true Minecraft gamer dyan na lagi nagsusurvival. Kasi di ako sanay sa creative. Pag nag-creative ako is babagal ako mag-build. Ang sumukuha pa ako ng woods, naghihirap pa ako, guys. Bago ko makagawa ng bahay. Yung gusto ko. Hindi yung basta-basta na lang gumagawa. Siguro guys, pwede na to panggawa ng bahay. Paano nyo pumapabang video. Boring to, pero sa una lang yung boring, guys. Kasi di pa ako sanay mag-video. First time to. First time, lambi ba yung first time? First time. Di ba ready? Di ba? Oops, mali na yun. So, yan. So,
skip ko na to. Let's go. Pwede na to. Hi. Wala trabaho. Hihirap ka. Oh, ayaw mag-dob. Oh, ayan, yan na. Nasaan ba yung tirahan natin? Ito ba yun? Ito ba yun? Mali. Oh, ay, ito ata yun. Ito. Okay. Nawawala yung bahay na tinitirahan ko. Ay, ito. Hindi. Oh my gosh, nawawala yung bahay na tinitirahan ko. Yun. Ito pala, malapit pala sa simbahan. Naalala ko na. Ito yun. Okay, pag nakita kong crafting table, ito yun. Wala akong nakuha. Nakitang bed, anything. Ito ba yun? Ito ba? Ayun, ito. Okay, dalawa pala pintuan. So, kuha lang tayo ng mga wood. Kunin natin. Kunin lang natin dito. Masyadong kailangan. Yan. Hoy! Hey! That's my bed. Okay. Spawn point set mo natin. Hindi pa bagabihan? Sa tingin mo? Dumidilim na. Pwede na matulog. Yan. Matulog din, guys. Yan. Ba't ko na naman inanon? Nag-screen record nga ako, diba? Diba? Oh, yeah. Okay, gagawin ko na lang. Gumagawa ng bahay. Nakita na ako spot. Dito. Yan, kuha lang tayo mga woods. Yan na natin yan lahat. Okay, kailangan ko yan lahat. Okay. Pasensya na. So, ang bahay is 1, 2, 3, 4, 5. Ba yung ganyan? Or 6 na natin. 1, 2, 3, 4, 5. Pantay na ba? Yan, pantay na yan. Tignan natin isa. 2, 3, 4, 5. Yan, pantay. 1, 2, 3, 4, 5. Yan. So, pwede na yan. 1, 2, 3. Ano ba ganyang kataas? Pwede na yan as a starter. 3, 1, 2, 3. 3, 1, 2, 3. 3. Siguro guys, ganito muna yung bahay natin yun. Bahay natin yung sa survival series natin. Oh my gosh, ang swerte natin. Nakahanap tayo kagad ng village. Di nyo kala. Oh my gosh. Inhale, exhale. Guys, di mo na akong lalagyan ng flooring. Siguro next video na yun. Ito lang yung ano natin. So, yan lang. Yan lang muna. Meron tayo ng ganyan. Ay, maglagay na rin tayo na ito. What? Okay, yan. Tapos na natin bahay. Tapos kunin lang natin. Gamit natin din. What? Next video guys, siguro magmamining ako. Natin itong mga to. Sa akin naman yan. Okay, nandito yung naman. Yan. Nakuha natin ba lahat? Yes, nakuha natin lahat. Nakuha ba natin to? Hindi pa pulo yung inventory natin. Uy, nakuha natin. Wow. So yun guys, siguro dito ko natatapusin. Pagkalipat ko na dito ng bahay. Kasi ayaw ko naman humaba to. Alam kong boring to. Kaya tapusin to. Sana mag-subscribe kayo. Tulungan nyo ako na magpalaki sa YouTube. Kasi gusto ko talaga mag-YouTube. It's my dream. Dream work. Dream. You know what's a dream? It's a dream. You know what's it? Okay. Susang ito. Yan. So, hindi pa pala tayo bubong. So, slab na lang gagamit. Uy,
What the heck? Slab. Pwede na yan. What the heck? May mga tutulog ditong iba. Sa akin yan, bed na yan. Ginawa ko yan. Naghirapan ko yan. Pinaghirapan ko yung bed ko matutulog. Pinaghirapan? What? Bigla lang naman tayo nakikita ng tatlong ships. Ships? What? Ships. Okay, ships. Okay, ships. Fine. Okay, tapos na ang ating bahay. Lalagyan ko na ito na. Yan. Masira ka. Yan. Tapos, yan. Tama ba? Hindi ba yan? Sa taas. Sa tingin ko sa taas. Oh my gosh, nalagdag. Taas. Ay, mali. Taas nga napunta. Dito, yan. Sira ng ating munong taas. Okay. Sa taas lang naman. Sa taas pang. So, ganyan lang naman ang ating bayan. Tapos na ang bahay natin. So yun guys, dito ko natatapusin. Mag-subscribe kayo. Huwag nyo ako ipaya sa YouTube. Charot. Mag-subscribe kayo sa aking subscribes. Oh. Okay, sira na. So, mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel. Yan. Sabihin nyo sa mga barkada nyo kung na-boring dito. Ako, piling ko na-boring to eh. Makikringe ako pag pinanood ko to. Okay. Yan, almost bla na to. Yan guys, dito ko tapusin yung video. Dito na talaga. Wala nang iba. Okay, dito talaga guys. Subscribe kayo. Yan, yung best ko nasasabi. Malaking salamat ko na kung nag-subscribe kayo. Kaya, thank you guys and goodbye. Mama.